ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Malamig na umaga po sa ating lahat. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito. Pagpapasalamat ni Almario at Sol Ramirez, Lita Villanueva, Glenn Joseph Lazaro. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni Leopoldo Perez, Father Eloy Dizon, Rex Dizon. Para sa special intentions ni Ernesto de la Peña, Ernesto de la Cruz Sr., Prime Group, Mayor June and Gente Tango, Karen Miranda Chan, Dayan Tan Beltran, Kiki Naira Bautista, Marites de la Cruz, Olanda de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Mim, Dr. Lito Medina, Dr. Guillermo Baro, Dr. Alvin Balatbat. Para po sa ating mga medical frontliners, Dr. Carlo Tanta and Erica Medina, Remros Maglangke, Roxette Kabigting Bondok. Special Intention Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters ng Cypress, California. Tito Bobet Reyes. Para po sa kagalingan ni Lucy Navarro, Maricris Sinaxi, Babam, Tita Norma Cabrera, Norma Balatbat, Brother George Cias, Brother Sing Garcia, Rosario Songko, at alalahanin natin ang kalwalatian ng kaluluwa ni Mama Merto Felicidad, Maria Arsenio, Tita, Jerome Felix, Robin Ronnie, Father Larry, Brigido Maurino, at lahat ng kaluluwa sa purgatorio. Mga kapatid, ang Kwaresma ay isang banal na panahon. Ito ay panahon at pagkakataon ng paglilinis sa ating mga sarili at pagpapakabanal. Ito ang panahon ng pagbabalik loob sa Diyos. Sa mga sandali na hindi natin nakita ang kahalagahan ng Kwaresma para sa ating mismong sariling kapakanan, para sa ating sariling kalinisan, hilingin natin ang pagpapatawad ng Diyos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasama ko sa mahal na Birheng Maria. sa lahat ng mga banal at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa sa taon-taong pagdiriwang ng paghahandang 40 araw para sa Pasko ng Pagkabuhay, kami nawa ay lalong umunlad sa pagtuklas sa hiwaga ng tagumpay ni Kristo upang masundan namin siya sa pamumuhay na marangal bilang aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Ito ang sinabi ng Diyos kay Noe at sa kanyang mga anak. Ako'y nakipagtipan sa inyo ngayon, pati na sa inyong magiging mga anak. Gayon din sa lahat ng mga bagay na may buhay sa paligid ninyo. Mga ibon, maamot mailap na hayop, na kasama ninyo sa daong. Ito ang masasabi ko sa aking pakikipagtipan sa inyo. Kailanman, hindi ko lilipulin sa pamamagitan ng baha ang lahat ng may buhay.
wala nang ba nagugunaw sa daigdig. Sinabi pa ng Diyos, ito ang magiging palatandaan ng walang hanggang tipan na ginagawa ko sa inyo at sa lahat ng hayop. Palilitawin ko sa mga ulap ang aking baghari at iyan ang magiging tanda ng aking pakikipagtipan sa inyo. Tuwing magkakaroon ng ulap at lilitaw ang baghari, aalalaanin ko ang aking pangako sa inyo at sa lahat ng hayop. Hindi ko nalilipulin sa baha ang lahat ng may buhay. Ang salita ng Diyos. Salmong tugunan. Poon iyong minamahal ang tapat ng iyong tipan. Poon iyong minamahal ang tapat sa iyong tipan. Ang kalooban mo'y ituro, O Diyos, ituro mo sana sa abang mong lingkod. Ayon sa matuwid, ako ay turuan, ituro mo poon ang katotohanan, tagapagligtas ko na inaasahan. Poon iyong minamahal ang tapat sa iyong tipan. Poon gunitain pag-ibig mong wagas at ang kabutihan noon pa'y nahayag. Pagkat pag-ibig mo hindi magmamaliw, ako sana poon ay alalaanin. Poon iyong minamahal ang tapat sa iyong tipan. Mabuti ang poon at makatarungan sa mga salari, guro at patnubay. Sa mababang loob sa iyong gabay at nagtuturo ng kanyang kalooban. Poon iyong minamahal ang tapat sa iyong tipan. Ikalawang pagbasa. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro. Pinakamamahal kong kapatid, si Kristo'y namatay para sa inyo. Namatay siya dahil sa kasalanan ng lahat. Ang walang kasalanan para sa mga makasalanan upang iharap kayo sa Diyos. Siya'y namatay ayon sa laman at muling binuhay ayon sa Espiritu. Sa kalagayang ito, pinuntahan niya at inaralan ang mga espiritong nakabilanggo. Iyan ang mga espiritong ayaw sumunod nang sila'y matyagang hinintay ng Diyos noong panahon ni Noe. Samantalang ginagawa nito ang daong. Sa tulong ng daong na ito'y iilang tao, 80 ang nakaligtas sa baha. Ang tubig ay larawan ng binyag na nagliligtas ngayon sa inyo. Ang binyag ay hindi paglilinis ng dumi ng katawan, kundi isang pangako sa Diyos sa buhat sa isang malinis na budhi. Inililigtas kayo ng binyag sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Jesucristo na umakyat sa langit at ngayon naluluklok sa kanan ng Diyos. Nag-ahari siya roon sa mga anghel at sa mga kapangyarihan at lakas na panglangit. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Jesus ay agad pinapunta ng Espiritu sa ilang na natili siya roon ng 40 araw na tinutokso
ni Satanas. Mailap na hayop ang naroon, ngunit si Jesus ay pinaglingkuran ng mga anghel. Pagkatapos dakpin si Juan, si Jesus ay nagtungo sa Galilea at ipinangaral ang mabuting balitang mula sa Diyos. Dumating na ang takdang panahon at malapit na ang paghahari ng Diyos. Pagsisihin ninyo't talikdan ang inyong mga kasalanan at maniwala kayo sa mabuting balita. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po muli sa inyong lahat, mga kapatid. Kwaresma. Kung minsan po may pagkakataon na kung minsan pinagtatawanan tayo ng ibang sekta o ng ibang kapatid natin sa ibang pananampalataya. Bakit ang lungkot-lungkot nyo kayong mga Katoliko? Bakit tuwing darating malapit na ang mahal na araw ay ang lungkot-lungkot ninyo kayong mga Katoliko? Parang wala kayong buhay. Bakit binabalik-balikan nyo ang kalungkutan? Sabi nila, ang Panginoon ay muling nabuhay. Bakit nanatili kayo at nananatili kayo sa kalungkutan? Malungkot po ba? Lent is a sober season. Makita po natin iba ang pagdiriwang ng Pasko at muling pagkabuhay sa pagdiriwang ng Kwaresma. Sa Kwaresma, binibigyan natin ng pansin ang panalangin, mas binibigyan natin ng pansin ang panalangin, ang pananahimik, ang pagninilay. Among binibigyan yung pansin yung panalangin yung mga bumabasa ng pasyon, yung ingay-ingay at ng ating gabi. No, hindi po dapat ganon. Yung pagbasa ng pasyon ay hindi lang po pagkain. Yung pagbasa ng pasyon ay hindi lamang tungkol sa pagkain. Ang pagbasa ng pasyon po ay isang pagsasakripisyo. Ang pagbasa ng pasyon, ang pagpapabasa ng pasyon ay isang pagsasakripisyo at kasama ng pagninilay-nilay sa buhay at paghihirap ng Panginoon. Tanong, bakit kailangan yung balik-balikan ang paghihirap ng Panginoon? Why do you need to go back to this sober state? Bakit kailangan maging malungkot? Tignan niyo po yung altar natin. It is bare. Tignan niyo po yung kulay na sinusuot ng pare. Pakalungkot. Sinusuot ko po ito, ang violet sinusuot ng pare, sa patay at sa may sakit. Bakit ganyan ang ginagawa nyo, kayong mga Katoliko? Ang sagot po ay ito. Ang Kwaresma ay 40 araw ng desert experience o karanasan sa desyerto. Ano ang karanasan sa desyertong ito na naranasan ng ating Panginoong Jesucristo? Bago umalis o bago lumabas ang Panginoon para mangaral, siya ay nasa desyerto, 40 araw. 40 araw at 40 gabi. Anong ginawa niya doon, Among? Makita natin sa Ebanghelyo, siya'y tinukso ng demonyo. Kasama niya ang maiilap na mga hayop. Anong ginawa niya doon, Among? Siya ay nanahimik, nanalangin, at nagbulay-bulay para sa kanyang ministeryo, para sa kanyang mismong paglabas at pagpapahayag ng mabuting balita.
And why do we need to do that? Bakit kailangan niyang gawin yun? Dahil yun ang paghahanda ng Panginoon para sa kanyang magiging misyon. Kwaresma. May naalala po ba kayong salita sa Kwaresma na alam natin ngayon, na naririnig natin lagi ngayon? Kwaresma. 40 taon. Kwaresma. Quarentina. Quarentina. Ibig sabihin, ito ay supposed to be 40 taon ng pananahimik, paghiwalay sa mga tao at pananahimik. Para saan? Para mapadalisay ang puso at kalooban at pagkatao ng isang tao. Mga kapatid, tayo'y dumadaan sa iba't ibang kwaresma sa ating buhay. At kailangan na dumaan tayo ng kwaresma sa ating buhay. Ang panahon ng kwaresmang ito sa ating buhay, ang mga pagkakataon ng kwaresma sa ating buhay ay pagkakataon ng pananatili natin sa ilang. Our desert experience. And what do the desert do to us? Anong ginagawa ng desert experience sa atin? Ang karanasan sa ilang. One, tayo ay pinapadalisay ng ating mga karanasan sa ilang. Tayo'y pinapadalisay. Sa ilang ay may paghihirap. Kung nakaranas na po kayo, lalong-lalo na yung mga nag-Saudi po sa atin o nag-abroad, nag-abroad sa Middle East, mararanasan nyo po, makikita natin kung ano ang pamumuhay sa ilang, kung ano ang pamumuhay sa disyerto. Walang buhay, mahirap, wala kang ibang makikita kundi buhangin at bato. Walang kabuhay-buhay, walang tubig, walang buhay. Ngunit, sa ilang na ito, in this desert experience, we experience a new life. Sa karanasan ng paghihirap, sa karanasan ng pananahimik natin, sa karanasan ng ilang sa atin, mararanasan natin ang isang bagong buhay. We all have our desert experience. We all have our experiences of difficulties and trials. Tayong lahat ay may karanasan ng paghihirap, may karanasan ng ilang, king Kapampangan malangi, inbye, ngadang makanyan. At itang malanging biyengita, yung karanasan na tagtuyot sa buhay natin, ay isang pagkakataon sa atin para magkaroon ng bagong buhay. Amen. Noong 70s, 80s, 70s, 60s, 70s, 80s, meron pong nauso sa ating mga Katoliko, kursilyo. Na kursilyo movement. Sino pong nagkursilyo sa inyo? Anong ginagawa sa kursilyo? 3 araw o 1 linggo? Ikukulong ka. Tapos anong gagawin sa'yo? Paiyakin ka ng paiyakin. Sa kursilyo, irorolyo ka na ng irorolyo sa kursilyo. Papaalala sa'yo yung mga masakit na karanasan mo. Bakit? Pagkatapos nun, lalabas ka, iwe-welcome ka, ipaghahanda ka, masaya ka. Bakit? Kasi pagkatapos expected sa isang kursilista, paglabas niya, nagbagong buhay. Ang mga karanasan na masasakit, ang mga karanasan na malungkot, ang mga karanasan na yon, which leads us to ourselves, palatingnan ang ating mga sarili, ay nagbibigay sa atin ng bagong buhay. Nagbibigay sa atin ng bagong buhay. Kaya nga ang Panginoon, pagkatapos niya sa ilang, anong ginawa niya?
Siya'y nangaral ng mabuting balita. Pagkatapos niya sa ilang, anong ginawa niya? Siya'y nangaral at pinagpatuloy ang pangangaral ni Juan. Tandaan po natin, di ba, iba yung pamumuhay nila. Iba yung style nila. Sabi nga nila, bakit ang mga alagad ni Juan ay nag-aayuno, nagdarasal, hindi umiinom? Bakit yung mga alagad mo ay lasenggo at palakain, matatakaw? Di ba sinabi sa Ebanghelyo yun? Pero pagkatapos nun, anong ginawa ni Jesus? Pagkatapos niya sa ilang, siya ay sumunod at nagpatuloy sa mga gawain ni Juan. After our own desert experience, after our all hardships, mga karanasan ng paghihirap sa buhay natin, tayo magkakaroon ng isang bagong buhay. Pagkatapos ng lahat ng karanasan ng tukso at pandidemonyo ng buhay sa atin, kapag yun ay ating nalampasan sa ilang, tayo magkakaroon ng isang bagong buhay. Mga kapatid, lahat tayo ay nagkakaroon ng desert experience. Lahat tayo ay nagkakaroon ng karanasan sa ilang, karanasan na tagtuyot, karanasan na parang wala ka nang magagawa, karanasan ng nadidemonyo ka at natutukso, karanasan ng nahihirapan ka. Pero sa karanasan na ito, anong sabi? Sa lahat ng karanasan na ito, nandyan ang mga anghel ng Diyos na gumagabay sa iyo. Nandyan ang Diyos na gumagabay at umaantabay sa atin para paglabas natin sa desyertong ito ng buhay, tayo magkaroon ng isang bagong buhay. Amen. Kailan pa lang po, may kaibigan po ako na nakilala. Nagkaroon ng napakalaking problema. Nasa gitna siya ng paghihirap, ng kahihiyan. Nasa gitna siya ng down na down siya, dinadown pa siya ng mga tao. Napakalaki ng problemang kinakaharap niya. At napakalaki ng kahihiyan na kinaharap niya. Nagtanong siya sa akin, anong dapat kong gawin namong sa nangyayaring ito sa buhay ko. Sabi ko, 3 bagay lang. Manahimik ka, magpakumbaba ka, magdasal ka. Manahimik ka, magpakumbaba ka, magdasal ka. Ito mga kapatid ang kailangan natin kapag tayo ay nasa karanasan ng ilang. Manahimik, magpakumbaba, magdasal. Ito ang kailangan natin kapag tayo nasa gitna ng kahihiyan, malaking kahihiyan, at malaking pagsubok sa buhay natin. Manahimik, magpakumbaba, magdasal. At ang 3 ito, saan tayo dinadala? Where do they lead us, these 3 things? Pananahimik, pagpapakumbaba at pagdarasal. Dinadala nito tayo, inihahatid nito tayo sa isang, they point to us just one thing. And what is that? They point us to God. Hinahatid tayo, dinadala tayo sa Diyos. Pananahimik, pagpapakumbaba, pagdarasal. Dinadala tayo sa Diyos. Huwag po tayong matakot sa mga karanasan sa ilang sa buhay natin.
Do not be afraid of our desert experience. For with full of grace, they lead us to no other thing but God. Naway ang Kwaresmang ito na isang banal na panahon, ang karanasan ng ilang na ito sa ating buhay ay magdala sa atin, maghatid sa atin para manahimik, magpakumbaba at magdasal. At ang Kwaresmang ito ay dalhin tayo sa Diyos. Hindi sa mga tradisyon, hindi sa mga pagpenitensya lamang, hindi sa mga aktibidades lamang sa ating parokya. They should lead us to God. Amen? Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, ang iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay inilibing, na naawk sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw na buhay na maguli, makyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at hukom sa mga bubuhay at mga matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Patuloy nawang himukin ng mga namumuno sa simbahan ang lahat ng tao na magbalik loob sa Diyos sa pamamagitan ng kanilang pagkakaroon ng bukas na kalooban, lalo na sa sakramento ng kumpisal. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Ipagtanggol nawa ng mga namumuno sa mga bansa ang mga karapatan at kapakanan ng bawat migranteng Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Panghawakan nawa ng mga migranteng Pilipino ang kinagisnan nilang pananampalataya sa Diyos at ibahagi ito sa lahat ng taong kanilang nakakatagpo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Pagpalain nawa ang mga gawain ng Episcopal Commission for the pastoral care of migrants and itinerant people at iba pang mga samahang nagmamalasakit para sa kapakanan ng mga migrante. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Pahalagan nawa ng mga naiwan dito sa Pilipinas ang sakripisyong ginawa ng kanilang mga kamag-anak na nagtatrabaho sa ibang bansa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Sa katahimikan ng ating puso't kalooban, natin pong hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito, tunay naming mayakap ang karanasan namin sa ilang at dalhin kami nito sa lalong paglalapit sa iyo. Iniling namin ito sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Sitayo po Dalangin tayo. kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, gawin mong kami maging marapat maghain ng pagdiriwang namin ngayon na nagpasisimula ng banal na panahon ng 40 araw na pag-aanda para sa Pasko ng Pagkabuhay sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Itaas rin. ninyo yung puso't diwa. Tinaas na namin sa Pasalamatan natin ang Panginoon. Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Tunay marapat pasalamatan. na kaya aming pasalamatan ng mga makapangyarihan sa lahat sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Ang kanyang 40 araw na pagtitiis ng kagutuman ay nagbibigay kahulugan sa panahong ito ng pagpapakasakit para sa kapwa-tao. Ang pagtatalikod niya sa tuksong maging makasarili ay nagtuturo sa aming harapin ang pagpapakabuti upang kaysa niya ay maging malaya kami sa pagdulog sa hapag ng huling hapunan na siyang hantungan ng lahat sa kalangitan. Kaya kaisa ng mga anghel, nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng iyong Espiritu. Gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at tugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niyang tinapay. Pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunan, inawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot iyon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo,
dugo ng bago at walang hanggan tipan ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Mysterium Fidei. Utang kapanan niya itintilapin. Potang iminum kami kaniking kalis. Kekang kamatayan, ke kami ang pagpasya. Manganaking datang paking keka. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami yung magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at pasusin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, emerito at ng Tanang Kaparihan at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila muling mabubuhay, gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pangindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit.
Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Ito ngayon mo ang aming pananampalataya, ito ang aming pagkakasala, pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumain iyo. At sumain niyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos. Ang Diyos nakasama natin sa ilang ng buhay natin. Ang Diyos na nagpapabanal sa atin sa gitna ng maraming tukso sa buhay natin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya, sa Kanyang banal na pigi. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita na higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagpalang mahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitilna ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami sa iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa mga may sakit upang sa kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan at katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa aming pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesus Kristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen.
San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietralcina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Naming mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa pagkaang iyong bigay ay tumanggap ng pampalakas ng pananampalataya, pampatibay ng pag-asa at pampaalam ng pag-ibig. Matutuhan nawa naming damahin ang gutom na pananabik sa tunay na pagkaing nagbibigay buhay upang kami makapamuhay sa bawat salita na namumutawi sa iyong ibig. Sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Buong galak at buong tuwa at buong lugot ko pong ibinabalita sa inyo ang isang napakagandang proyekto ng ating Fiesta Committee 2020 at ng ating Parish Finance Council. Ito po ay alinsunod sa ating pagdiriwang ng ika-500 taong pananampalatayang Kristyanismo at Katolisismo sa Pilipinas, 500 years of faith, at ang paghahanda natin sa ika-85 anibersaryo ng pagkakatatag ng ating parokya. Nagagalak po ako, buong galak at buong lugod ko pong ibinabalita sa inyo ang pagtatayo po natin ng isang monumento para paalala, isang rekwerdo at paalala sa 500 taong pananampalataya Katoliko sa ating bansa at sa ating mismong parokya. Ito po ay itatayo sa Pinak na ating tatawaging Birhen na sa Pinak. Ito po ay ang lupa po ay malugod na ibinahagi sa atin at nagpapasalamat tayo for offering their land to us, Mr. and Mrs. Merlin at Lisa David. Palakpakan po natin sila. Salamat po, Tita Lisa, Tito Merlin. Inihiling ko po ang pagsuporta ng bawat isa para sa proyektong ito. Hindi lang po siya magiging landmark, kundi magiging isang patunay ng ating pananampalataya, rekwerdo ng ating pananampalatayang Katoliko dito sa Pilipinas at ang ating debosyon sa ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Medyo rush po siya dahil hinahabol natin sa ating pong kick-off para sa ating mismong Jubilee of the Parish sa April 25 ngayong taong ito. So, inihiling ko po ang malaking bahagi po dito ay popunduhan mula rin sa inyong bigay noong ating nakaraang piyesta. Meron pa po tayong sobrang pera at ito yung magiging proyekto ng Fiesta Committee 2020. Pamumuno ni Dr. Alvin Balatbat at Sister Lisa David. Inihiling ko po ang inyong pagsuporta dito. Tatawagin itong Birhen sa Pinak. Ngayong Kwarespa po ay gagawa tayo ng pagsasakripisyo, pagninilay, pagtitika at pangingiling. No? Yung pong nasakripisyo natin ay maari pong itulong po natin sa pagpapagawa nitong Birhen sa Pinak. Naway patnubayan tayo ng Panginoon sa gagawin natin ito at naway ibigay niya sa atin, tulungan tayo at ng Nuestra para makamit natin ang isang magandang dambana para sa Panginoon at para sa Nuestra. Muli po sa ating Fiesta Committee,
sa ating Parish Finance Council, Pastoral Council, at sa ating kay Ginot Ginang Merlin at Lisa David. Maraming salamat po. Palakpakan po natin muli sila. Yun po yung assignment natin. Hindi lang ngayon, kundi 40 days. Sabi ko nga po, kung naninigarilyo ka ng 10 stick sa isang araw, 5 na lang muna. Kung tagli 5 piso yon, yung 25 pesos, itabi mo araw-araw. Siya pong pantulong natin o idadagdag natin sa ating pagsasakripisyo at pagtulong para sa ating mga proyekto. Amen? Salamat po. Salve Regina. Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve, a te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in hoc lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos, misericordias oculos, agnos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis posuc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Malaking kayo ng makapangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Misa natin ay alay na humayo kayo, taglay ang pag-ibig at pagpapala ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Magandang umaga po sa inyo lahat. Have a blessed Sunday. God bless you.